tol naman yung kuya. Sabagay. Yun yung ulit. Doon ako sasali. Hindi mo pwede. Yun yung last, no? Ivan Darin sa Erdea. Court 4. Okay na. Prince Ryan. Elisar Kenneth. Court number 1. Ako yung isang girl. Oo, ikaw lang naman ang Ryan na nandito. Alam ko sa'yo. Tapos na lahat na naglaro. So, isa-set ko naman. Hindi pa ako nakapagtampak ng marami. Court 4. Kael! Kaya kayo ni Ma'am Thea. Jerome! Dito naman. Tapos ha? Diyan na kayo. Bal, dito ko. Nalaro lang ako. Kakampi mo si Prince. Kakampi mo si Swen. Nanalo kayo. Parang siya. Hindi ka lang yung pangabaw. Kaya mo lang. Alam mo yung nagpilang ako ng pinapagod. Tayo. Jerome! Ay, kuya. Jerome! Jerome! Ito, kuya. Tayo na! Ay! Warm up na, kuya. Boss JC, lagay mo dyan. Diyan sa laro nila. Ito ba? Mga sila napalo ng second. Saan? Kahit sino.
Pero wag ka na magbura yun. Yung mga dito na record ko na yun. May bola na ba? Hindi ako nagbigay ng bola. Hindi match yan. Ha? Hindi match. Sino malaki? Anong gagawin? Iya? Dapat si Jerome tsaka si Ross. Tapos kayo mo nakakatch. Ano pangalan mo? Ni Ralph. Yung mataba yung Ralph. Lakas naman tumira ni Barbie. Patira nga. Ano ba yan? Oh, pustahan kong, pustahan kong. Ba! Barbie, ang sikip mo dun sa cross court mo. Oh! Ay! Kinakapos! Ah, tang ina ganado. Sino coach mo? Magaling yung manugod eh. Kaya lang mabilis mawala ng pag-asa. Tapos na kayo sa court 6? Tapos na kayo? Court number 6! Jetro, sasabihin natin. Jetro, Lindon, J. Chris Kael! Sabi na eh. Jetro, Lindon, J. Chris Kael! Tignan na si Kael. Ay. Itigil mo yan! Coach Jace, Renzi, Ray, Eunice, court number 6. Kulang man sila. Hoy, mamaya kayo! Kailan kami, sige. Hindi kulang pa rin. Kahit kung pinagsaksakan ng seat. Ay, sabi. As speed na. Ito na naman ta. Sige.